Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 What's up guys? Welcome back to my vlogging channel. So for today's video, ang gagawin natin ay magkukulot tayo ng buhok na walang gamit ng mga plantsa, kundi kamay lang. So let's start. So guys, ganito, kuha lang tayo konti. Tapos, ganyan. Hanggang dun sa dulo. Tapos, itatali natin. Ayan, pag hindi ko makita, ganyan siya. Ay, mali. So, wait lang. So, kung wala kayong plancha guys, kung may okasyon mo, pwede nyo kong gawin. Ayan, dapat ganyan ang itsura niya. So, hayaan muna natin siya, ganyan muna. Kailangan natin ng salamin. Oh my God. So, nakadalawa na ako. So, kung may day-end kayo, or mga events na pupuntahan, pwede nyo pang gawin guys. Madali lang naman siya. So, nakaapat na ako. Ha? Tanggal, my God. Ganda ba't ayaw? So, ganyan lang siya guys. Maganda. So, dapat, konti-konti lang. Kasi pag masyadong kapal yung ginamito mo, parang i-epekto. So, dapat konti-konti lang muna. Sobrang haba ng buhok ko. So, sa mga nagbabalak dyan, na mga gustong magkulot, try nyo na guys. DIY. Sobrang dali lang yan.
A few inches later. So, pwede na natin tanggalin guys. That's all for today guys. Thank you for watching my video. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to click the subscribe button para ma-update ka sa aking everyday upload. Bye bye!